sabi ko sa sarili ko, hindi ako magki-quit dito. Sabi ko, this is a very great opportunity. Sabi ko, what I need to do is to adjust myself. Hindi yung challenge ang mag-a-adjust para sa akin. This is Kasiopao Podcast, a podcast created for Filipinos who want to learn more about financial education, entrepreneurship, and skill building. Hello mga Kasiopao, ako po si Master Siopao and I'm the host of Kasiopao Podcast. Each week, we put up an episode with successful people and experts to help you get inspired, motivated, and know the latest in financial literacy, entrepreneurship, and skill building. Alright, good day mga Kasiopao and welcome na naman sa ating new episode of Kasiopao Podcast. And for this episode, we are very much privileged and honored to be sitting to talk with one of the few fintech executives na turned entrepreneur, profitable entrepreneur, Mr. Bren Buenaventura. Hi, thank you so much Hi, for Jay. sitting down with me here in Kasiopao. And ba't ba ako nag-i-English? halatang sa English no? Para sa benefit ng mga listeners natin, mga ilang listeners natin, can you tell us who are you and what is your hustle? Okay. As introduced by Jay, so I'm Bren Buenaventura. I'm actually 37 years old from Taytay, Rizal. So formerly, I'm a finance manager and director from different multinational startup fintech entities in the Philippines, who's based in the Philippines actually. Pero their head offices are actually in Hong Kong and in the Singapore. So currently, I'm no longer in the corporate world, but I already started my own company. So that's very exciting, no? So did you start in fintech ba or ano? Can you tell us a little bit background Okay. lang? So just to give an overview of my background. So I actually graduated from PSBA Quezon City. So with a degree of BS accountancy. Actually, to the viewers or to all the viewers of Kasiopao, so Jay and I are actually former Oh, batchmate and yeah, classmate, I classmate. think, in few subjects. Yeah, and basically we both graduated accountancy. Kaya kung mapapansin ninyo, siguro, and also just a heads up, later on may mga terms kaming i-discuss na medyo finance related, accounting related, and that's what Kasiopao naman is all about on financial literacy. Yeah. And then Bren, so after graduation, what did you do? Okay, so after graduation, I started working as an audit staff dito sa isang distribution company dito sa Taytay, Rizal. Pero I worked there for 2 months only. Siguro during that time, I'm still exploring my career opportunities eh. Kasi medyo um, parang I'm quite bored dun sa ginagawa ko as an audit staff. So I'm looking for a challenge eh. Kasi I'm a type of person na always seeking for a challenge. So I'm not the typical one na paupuin mo lang sa harap ng computer, then encode ng kung ano-ano. So I'm not that type of guy. So I like to run things on my own, discover things on my own. Tapos yun. So after 2 months, I quit my job as an audit staff. Then nag-apply ako sa operations. Actually, yun yung first dream job ko, yung maging manager sa isang fast food company. So I remember nung mga elementary days ko pa lang, yung friend nung pinsan ko is a manager dito sa Jollibee sa Taytay. So I had an idea na bakit hindi ako maging ganun pagdating ng araw or when I grew up. So yun nga, natupad ko naman yung isa sa dream ko na yun. I became a manager sa Greenwich sa Santa Lucia branch for 2.5 years. So yun, ang sobrang lahat ng utang ko sa career life ko is isa yon sa mga foundation ko kung ano yung narating ko after nung Greenwich eh. At kung paano ako nakasurvive sa mga sumunod kong trabaho. So yun. From the beginning pa,
you have that entrepreneurial spirit in you kasi being in operations and aspiring to be a general manager. The general manager is essentially sa mga mas malalaking company parang CEO na 'yan, 'di ba? Um, Yeah, yeah, so exactly. so basically ganun yung nangyari. So so yun, disclosure lang po no. So si Bren is a combination talaga of a good finance person and also an operations person, management person. And I think siguro let's jump Bren doon sa exciting part mo on the or experience mo on the fintech scene, no? So how were you able to to get into that, and how were you able to apply yung degree mo on your background mo in finance or accounting, and then also yung experience mo in operations and management. Yeah, sure. Okay. As I was saying, so after 2 years sa operations as restaurant manager sa Greenwich, so nag-quit ako doon. Then explore ako sa career ko. Nagkaroon ako actually ng parang downtime dun sa career ko. So yun yung time na siguro parang masyado exploratory ako kung saan ako napadpad. I actually tried working abroad but it wasn't became successful. So again, bumalik ako sa Pilipinas. Then nagkaroon ako ng magandang opportunity through J. Olos. Actually, for the benefit of the viewers, so J. Olos gave me an opportunity. So before that, actually, i-share ko na rin sa ating mga viewers or listeners. Si J. Olos actually is working as a group head of finance na back then dun sa sa Another Compare Asia Group. multinational fintech o Ah, Compare Asia, oo. tapos tapos 'yon, but before that, nagkaroon kami ng project ni Jay. So we started our firm, Alala tapos mo pa nagkaroon kami yan. ng isang client. Nagkaroon kami ng isang Buisit pa. client, tapos medyo mabait masyado yung client namin. After completion ng engagement namin, sinabihan kami hindi namin natapos. Yun pala, nagpa-audit siya, then eventually siya pala yung may ginagawa. That's how we discovered everything. Akala Grabe niya hindi no. yata namin akala niya hindi yata namin makikita, eh nakita namin. So yun. Anyway, just to cut the story. After that, so hindi nag-push through yung firm na yon kasi yun nga nagkaroon ng opportunity si Jay sa Yeah, I Compare Asia decided, Group. Then oo. he needs to parang go to to Hong Kong kasi yun yung opportunity na in-offer sa kanya. Then after a year pagbalik niya, he offered me this exciting job as a finance manager ng isa sa local entities nung Compare Asia Group dito sa Philippines, which is Manimax. So first, I still remember nung nag-usap kami ni Jay sa isang cafeteria dito sa Santa Lucia. So, hindi ko makakalimutan yung opportunity na in-offer niya sa akin. Pero to be honest, mga ka-siopaw, hindi ko agad tinanggap yun kasi Jay is offering me a finance manager role, whereas all of my background are operations related. So sabi ko kay Jay, ayoko kang mapahiya parts kasi sabi ko sa kanya, alam mo naman wala akong strong background sa finance kasi hindi ko prinactice yung course ko though I'm a graduate of accountancy. Pero I wasn't able to practice that kasi nga lahat ng trabaho ko nag-focus ako sa operations. But Jay told me na hindi, I believe in you. I see na kaya mo yan based dun sa project na ginawa natin. So why not give it a shot? So sabi ko, okay, sige, I'll give it a shot. I accepted the job after 4 days of thinking kasi mga kasiopaw, humingi ako sa kanya ng time, binigyan ako 4 days lang kasi babalik na siya sa Hong Kong. Oh, So just medyo sorry, mabilisan eh. background lang. Nag ano lang ako, hindi pa talaga ako bumabalik sa Pinas noon. So kasi I operate regionally no. So I have to go to Yeah, from okay. country to country, 7 countries yung inahawakan ko. So minsan 1 week lang ako sa Pinas, tapos babalik na po ako pabalik sa Hong Kong. So sabi ko kay Bren, yeah, I'll give you 4 days to decide. Kasi I really need to to give a heads up. Actually, siguro disclose ko sa iyo, Bren. One of the reasons that I Yeah. really wanted to travel here in Manila at that specific week kasi meron na talagang need to to source for
a country finance manager for that entity. And sinabihan ko yung mga boss ko sa Hong Kong na, well, I have one guy that I would really want to talk to. And this guy is something na I know can really help us establish what we need to establish dito sa entity natin sa Pilipinas. And then, ayun. So, yeah, good thing naman. After 4 days, ayun, maybe Bren, you can continue. Alright. So yun, I started my job sa Banimax as a finance manager. So at first, syempre, nangangapa ako. Though, as mentioned earlier nga, kahit graduate ka ng accounting, pero parang 10 years kong hindi na-practice yung course ko eh. Tapos, what happened is, unti-unti nare-recall ko syempre kung ano yung mga napag-aralan ko nung college, tapos yun nagawa ko. But the main actually yun, to give every listeners an idea, it wasn't that easy at all. There are times na during 3 weeks ko pa lang sa company, I almost quit my job. Kasi bakit? Yung isa sa regional operations dun, sobrang taas ng expectation niya sa akin. But when I actually joined sa Moneymax, sabi ko nga sa inyo, mga Kasiopao, so ang alam ko lang gawin dun sa Excel is MDAS basically. So wala akong alam talagang functions at all sa Excel except for MDAS. Kasi hindi ko naman ginamit 'yon nung nasa operations ako, when I was still in operations. Kasi mostly as I've said, business operations yung mga naging previous job ko. So ano namin doon sa paggawa ng spreadsheet. So basically we don't use spreadsheet. Ginagamit lang namin 'yan para mag-input lang ng mga reports na sinesend sa amin, which is a templated na. So, yun. Then, yun nga, as mentioned, parang ang taas na expectation sa akin itong isang operations, blah, blah, blah. Tapos, syempre, Jay still trying to defend me dahil he's the one who hired me. Pero after that, sabi ko sa sarili ko, hindi ako mag-quit dito. Sabi ko, this is a very great opportunity. Sabi ko, what I need to do is to adjust myself. Hindi yung challenge ang mag-a-adjust para sa akin. So yun, I started learning Excel after 3 months na nasa trabaho ko. Then eventually, siguro after a month, natutunan ko na siya. And then yun, parang I was able to prepare my report based on the templates that I created in Excel. So I still remember when I create this type of reports which I shared to the regional, and the regional actually was very happy when they saw my report, which I recommend to use. I can remember yung FP&A manager ata namin yun sa Oo. regional. He was very happy. Si Eric, right? Oh, yeah. So sabi niya, he's very happy na nakagawa ko ng ganong klase ng reports or template, which is very helpful. It's a very exciting career. So ang dami kong natutunan sa Moneymax. So I worked there for actually almost 4 years ba? Pare, 3 years lang pala. Oh. 2015, tapos yun nag-resign ako parang around Mm-mm. 2018. I had an opportunity din naman dito sa isang financing company. So yun, bit-bit ko kung ano lahat ng natutunan ko sa Moneymax. So nag-explore ako ng career sa isang financing company na startup din. So sobrang laki din ito, actually mga Kasiopao. Kung malaki si Moneymax, actually mas malaki to. siya. Oo. Actually, Nalula ako kausap ko actually. sila kahapon, disclosure. Yeah, oo nga pala, no? Diba? Binibentahan ako. So yun. Oo. So napakaganda kasi ng product nun. Ano sila parang sobrang high-tech ng software nila nung pinanggalingan ko na yun. Okay lang ba mag-disclose ng mga names, pare? Oo naman, syempre. Okay lang Okay yun. lang, okay lang. Oo. So yun, after nun, lumipat ako dito kay Advanced AI. So, Advanced AI yung pangalan niya. It's a Singapore-based company. So, software basically ang products nila. Like security software, EQAC, yung mga ganyan. So Ano din, meron ding mga facial fraud, yan, recognition, facial mga fraud recognition. detection, Oo. marami, name it kasi yung isa sa mga bosses noon, or yung parang isa sa yung chief data scientist ng group
or isa sa may-ari mismo, which is si Chun Dong Chow. I work closely with him kasi siya yung nag-handle ng Philippines entity. Kasi nag-put up sila ng entity sa Philippines pero a financing one. So kung familiar kayo mga kasyopaw doon sa mga Kasyalo, Tala, yung online application na loan. So ganun yung pinanggalingan ko. So yun, sabi ko nga sa inyo, sa dami ng natutunan ko sa Moneymax, syempre nung nag-apply ako doon, medyo mataas yung ano natin, mataas yung confidence natin dahil alam natin na mai-apply natin yan dahil startup din sila. So yun nga, then luckily I was hired as a finance manager and director din doon sa Neuron Credit dito sa Philippines. Then yun, nag-work ako doon for 1.5 years only. Kasi December, I recall December 2019, nagsabi na ako na magre-resign na ako to start my job, to start my business. Pero actually, ang business kong tina-target noon, to be honest, mga kasyawa, is a restaurant or wings business. chicken wings. Parang, chicken wings and beer, parang ganun eh. Medyo yun kasi yung concept eh. Siyempre, mahilig akong kumain, mahilig din ako mag-inom. So sabi ko, why not na yun yung put up ko. Plus, yung partner ko is actually a cook. Galing magluto. So, oo. So sabi ko, okay yung combination namin. Pero, yun nga, so everything, I planned everything. Tapos yun, scout na ako ng location. Then I found the location. Unfortunately, hindi nagpo-push through doon sa location na yun eh. Hindi ko alam kung anong hangin yung pumipigil doon. Though nagkausap na kami nung owner mismo nung location, pero talagang parang hindi nag-push through. Tapos biglang pumasok na itong si pandemic. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, nung December pa lang nagplano ako mag-resign pero hindi ko tinuloy kasi audit season, year-end audit. So syempre hindi ko naman pwedeng iwanan yung company and yung team ko hanging doon sa audit. Syempre mahihirapan naman din yung team nun. So Alanganin yung ginawa ang timing, naging ano? ang naging agreement namin, sabi ko sige tapusin lang natin audit. Then yun March, nung almost completed na kami, nagsabi na ako na siguro baka pwede na. Tas yun, eksaktong-eksakto pag-implement nung pandemic dito sa Philippines, nung lockdown, biglang yun din yung saktong effectivity ng resignation ko. So sabi ko, shit, medyo ano ko dun hindi ko alam kung tama ba yung ano ko, pero syempre hindi ko na binawi rin yung resignation ko dahil syempre nag-source out na rin sila ng kapalit ko. Ang hirap naman kung biglang babalik pa ako. Kahit papaano naman may konti naman akong savings. So sabi ko sige, good thing pa rin naman 'to sa akin para mapag-isipan ko rin kung ano ba talaga yung papasukin kong business. So nag-isip ako actually habang during March 18 ako nag-effective resignation ko, March, April, May, June pa lang ako nag-start dito sa company ko ngayon. So dun sa almost 4 months na yun, kung ano-ano rin ang ginawa ko. Siyempre para lang din may income, nag-isip din ako ng nag-ano muna ako, try din ako mag-buy and sell, pero mostly mga motor lang. Hindi naman yung tipong mga sasakyan. Tapos hanap-hanap lang din ako anong pwede mapagkakitaan. So syempre kailangan na talaga natin konting raket-raket eh, 'di ba? Maraming ganyan Tapos ngayon. Oo, pero sobrang proud ako sa mga online sellers, sa mga Filipino na talagang sobrang madiskarte. Tapos 'yun, after that nung 3 months naisipan ko, sabi ko, bakit hindi ako magpa-lending? Bakit hindi ako mag-financing? Kasi yung brother-in-law ko, meron siyang tindahan ng makina sa Taytay. Sakto during lockdown, yan ang industry na biglang nag-boom. Which is for very, very parang Parang ang weird, no? parang weird or parang surprising reason bakit biglang nag-boom ang garments industry ng Taytay. Well, honestly nung kinakausap ko nga yung mga bayo ko nun, they were able to sell parang 10-20 units of sewing machine every day during that period. So imagine, ang normal lang nila is 1 to 5 a day. Pero nung nag-lockdown, biglang pumutok yung double to quadruple yung sales nila.
That's They're actually interesting. Bakit making nangyaring ganun? Bakit biglang nagkaroon ng surge sa demand sa sewing well, machine? ang naging ah, analysis ko is nung ang mga actually just to give the listeners an idea, Taytay kasi is garments capital of the Philippines. I'm pretty sure everyone knows yung Taytay Mga Tiange, tiyangge, oo, 'di yan. ba? Oo. Pero offline 'yan eh, pare, 'di ba? So lahat ng tao before ng this pandemic thing, lahat ng tao sa Taytay nagpupunta 'yan every schedule day like MWF or TPH, gano'n ang schedule ng Tiange sa Taytay. So dinadayo ang Taytay talaga para sa Tiange. Then nung nag-lockdown, tigil lahat ng tayan. So lahat ng tao akala nila mawawalan sila ng hanapbuhay, pero hindi eh. Nakakagulat yung nangyari, mas lumakas yung hanapbuhay nila. Why? They started posting their products online. So eto nga yung kahit nung time namin ni Jay, yung pinag-uusapan namin nung time na magkasama pa kami sa Manimac. So you can never underestimate the power ng online. So sobrang exponential ang growth 'pag pumasok ka online. Talagang yung growth mo diyan, ikaw yung aayaw. So gano'n yung Oo. nangyari sa Taytay. So most of mga manufacturers, dress manufacturers dito sa Taytay or mga garments operator dito sa Taytay, eh, nagsarili sila, nag-post sila sa online. So dun pumutok ng husto yung mga garments industry. Ewan ko kung anong pinaglilibangan ng mga Pilipino during pandemic, ba't Facebook, puro sila bili ng damit, eh. 'Di ba? saka yung mga So, online lahat ng shopping. tao exactly, lahat ng tao nasa online, nasa Facebook during that time. So, ginamit na leverage 'yan ng opportunity ng mga Pilipino 'yan, especially ng mga taga rito sa Taytay to sell their products. So, yun nga, ang isang nakakatuwa dito kasi, mga kasyopo 'no, is maraming siguro nagsarang ano, pero eto yung isa sa nagbigay ng opportunity naman, 'tong garments. Sa dami ng tinulungan din na online shopper niyan, na online seller din 'yan. So ang dami talaga completely kumita niyan. Yung mga dating mananahi lang, to be honest, nagkaroon sila ng sariling product at nabebenta na nila yun. Dating walang puwesto yun sa Tianggian, kasi medyo mahal din ang puwesto sa Tianggian. Galing ano? Tapos Mm. mananahi lang sila dati, ngayon nagkaroon ng sariling makina. Sila ngayon ang nagpo-post ng product nila online. So yun, ang dami. Then yun, nagkaroon ako ng idea na offer. Kasi nung pumunta ako dun, nakausap ko yung bayaw ko, nakita ko yung flow ng tao, sobrang dami. Sakto naman yung bayaw ko kasi ayaw na nilang magpautang. Kasi during pandemic, lahat ng pinautang nila ng makina, ang dami ring ano, hindi nakapagbayad. So sabi ko, malakas naman. Sabi ko, kung magpapa-financing ako, sabi ko, mahirap magpa-financing ng pera. Honestly, mahirap bawiin ng pera. Tapos hindi mo alam kung saan din gagamitin ng tao yung pera. So Oh, sabi ko, lalo pa why kung not na consumer lending, 'di ba? Mahirap, oo. oo. So sabi ko, why not na makina yung pautangin ko? Pangkabuhayan. So dun ako nagkaroon ng idea. So sabi ko, sige, I offered my brother-in-law. Sabi ko, "Kuya Joe, sige kung gusto mo, ako yung tatanggap lahat ng utang or ng gustong umutang, tapos babayaran kita." So dito ko naisip yung financing business. So with the help of my knowledge dun sa previous job ko na Yan. financing company, dun ko ngayon naipasok yung pagpapautang ng makina. So Oo. very crucial lang honestly, mga kasyopaw, ang isang financing business napakamasalimuot. Kung hindi mo alam talaga kung paano mo ire-recognize pa lang yung revenue mo at yung principal mo 'pag nagkokolekta ka, 'wag na. Unless you have the technical skills and knowledge how to handle the accounting stuff of Oo. this, kind of business, then go. Pero kung hindi mo lang din alam kung paano, mahirap. And another thing, nandun pa lang tayo sa operation itself, ang operation ng pagpapautang or ng financing business, hindi naman dun sa kung paano tayo nagre-release ng pini-finance natin sa client, eh. Ang pinaka-core operations nito is kung paano mo kokolektahin lahat ng pinautang Yes. mo.
So At that's the kasi at challenge. the end of the day, it's the cash flow pa, no? Cash is king pa rin, 'di ba? Yes. Oo, kasi you Yes, can, like for exactly. example, napakadaling mag-lend, 'di ba? For example, maraming gustong umutang eh, 'di ba? Pero pag naibigay mo Mm, na yung finance na yung kailangan nila, yung pera kung ano man, kung in kind man yung utang na 'yan. Ang problem diyan mm. is yung after sales, which is your collection, 'di ba? So, dito mga ka-shop, Yes, makikita natin dito, no. So, ang ganda ng istorya ni Bren kasi before umaayaw-ayaw pa siya, hindi pa siya ganoon ka-confident na mga ganitong klaseng finance side of the business, 'di ba? So kasi nga on operation siya after school, tapos ngayon nagkaroon siya ng knowledge into finance at ngayon na-apply niya. So that is something na I would say one of the learnings, sabi nga ni Sir Richard Branson, share ko lang, no, if there's an opportunity presented to you, just say yes and learn how to do it. Kasi there's no such, sabi rin ni Giacomo, there's no such thing as expert on anything eh. Lahat naman 'yan natututunan. Tama ba, Bren? correct. Correct, correct, correct. Kung Yeah. hindi ko tinanggap yung opportunity na yun na inoffer sa'kin ni Jay during that time, mga kasiopaw, siguro until now, baka I wasn't able to get my own car, to buy my own lot, alam mo yun, yung mga opportunity na dumating sa'kin, baka ang ginagawa ko ngayon, still doing the 8 hours Yeah, job 9 to 5 or 9 job to 6 yan. job, 'di Actually, ba? hindi 9 to Sabi 5, nga 9 to nila 6 minsan hanggang madaling araw pa tayo, 'di oo, ba? alam mo 'pag nasa finance ka, talagang 'yan ang isa sa mga challenge, eh, especially during audit season. Well, pero, um, to share lang talaga mga ka-siopaw, sobrang thankful ako kay Mr. J. Olos dun sa opportunity. Without that opportunity, Salamat, hindi ito yung salamat. kalalabasan ng kung ano yung meron ako ngayon, eh. So Oo. lahat yun, I always, look at that. Sabi ko nga, eh, hindi na mawawala yung parang utang na loob ko na yun kay Jay, 'di ba? Oo. Ayun, utang na loob sa Pilipino lang yan, eh, pero sabi nga nila 'wag mo pa rin kakalimutan yung tumingin kung saan ka nagmula, 'di ba? So ako, Wow. I'm very much flattered, pare. I never failed to look back kay Mr. J. Olos mga kasiopaw, Oo. kasi talagang if not with him and also, for the sake of the listeners, sobrang galing din na mentor ni J. Olos. Talagang as Bolero in ka rin pala wala talaga, akong pare. wala akong masasabi talaga diyan, guys, kasi kung hindi din dahil sa mentorship niya, siguro hindi ko rin mararating kung ano yung narating ko ngayon. Yeah. Kasi J. Olos ang gusto ko sa kanya kung paano niya ako minenti is, um, Ako po yun, si he Master let me Siopaw. he let me do things on my own. Tapos chine-check niya lang 'yan. And then if he finds it correct, then, he commends me, and if he finds it na parang there's off, he teach me how to do it. So yun yung naging parang ano namin, parang teacher-student, Yeah. diskarte Yeah. namin ni ni Yeah, ni Mister actually, Kasiopao. that's the ano eh, the art of mentorship kasi. The I was also as you know naman, no, so my background really is hardcore finance. So from accounting school, and then all these big four firms na pinasukan ko, and I've also worked for large multinational banks, large pharmaceutical companies, and then most recently nga, I'm one of the fintech pioneers, pioneer executives in the fintech space, not just here in the Philippines but also in Southeast Asia. So one of the things that lagi kong tinitingnan, no, in building companies, is that um, I don't really look for experts eh. So I'm looking for people whom I think has the potential. So as a mentor or as a coach, especially yung mga naging clients ko ngayon sa Kasiopaw, no, yung mga nagpapagawa ng business plan sa akin, you would note that most of the time I'm trying to stretch yung limits, no, inyo, because that's the only way that you will learn. Kasi kapag ini-spoon feed ka, yun ang problema, di ba? Parang ang Yes, mangyayari yes, noon, tama. magiging dependent ka na lang. You'll not learn. So sa kaso ni Bren, mga kasiopaw, yun nga, ini-stretch ko yan eh. Yun nga, sabi nga niya, muntik na siya mag-resign, di ba? Pero kita nyo Oo. naman, 3 yung weeks pa lang, 3 weeks. kita nyo naman. Actually, yung sinasabi niyang tao na yon, talagang ano siya, talagang ano kasi yon, sobrang magaling talaga Hardcore. yon.
Hardcore sa 'yon, 'no? spreadsheet, Oo, and ngayon Well, talagang ano na siya, global GM na siya ng isa pang multinational, company. So, well, he's a Singaporean guy for the sake of the listeners kaya sobrang oo. ano expect natin sobrang mga genius din talaga sila. Oo, ang galing sa Excel yung mga 'yon. Tsaka ano, galing investment banking kasi. Kaya sobrang Oo, Excel tama. genius yung mga 'yan, oo. So yeah, so that's something na ano that I also enjoy doing. So mentorship. But of course, hindi naman lahat kasi is ka mentor. So siguro it's just so happen na the attitude and also the relationship between the mentor and the mentee work so well kaya ganun yung nangyari. Now, Brad, I have a Mm. question lang. So, Sure. on launching your business and so far yung experience mo, no, what do you think are the skills that you find very important if one wants to launch his or her own business? Okay. I think with half a decade of experience from startup company, I can say I have gained more than enough knowledge to start my own financing business. So, yun nga, again, yung business ko ni-start is a financing business. So, which is very familiar to me. Kasi, yun din yung pinanggalingan ko na company, most recent company na pinanggalingan ko. Yun, just to add up dun sa mga nabanggit ko kanina. So, aside dun sa natutunan ko sa Moneymax, when I'm in in uh, in Neuron Credit, so I decided to learn yung mga mas advanced pa pagdating sa financial management. So diyan na pumasok yung pinag-aralan ko na yung mga financial modeling, nag-start ako dun nag-enroll ako Yan, sa importante FMBA. yan, no? So oo, I gain yung ganong klaseng knowledge, eh. Kasi during that time, to be honest mga ka-siopaw, wala naman akong planong mag-business, nung inumpisahan ako kasi ang ganda ng opportunity dun sa Neuron Credit, sabi ko nga sa inyo, actually employee number 5 ako, eh. As in talagang isa ako sa nag-umpisa nung company. From the scratch kami hanggang pagbili ng mga lamesa, nung mga Very gamit namin startup, dun. no? Yan. Oo, sobrang startup. Office namin dun sa lumang-lumang Center Point condominium sa Pasig, yung green na building. Alam niyo yun mga ka-siopaw, sobrang talagang sabi ko napakaganda ng opportunity ko rito. So, during that time, sabi ko kailangan kong i-develop yung skills ko. Hindi puwedeng alam ko lang yung spreadsheet, marunong na ako sa accounting, hindi gano'n, eh. Sabi ko kailangan ko i-advance yung knowledge ko. So yun, nag-enroll ako ah, sa FMBA, pinag-aralan ko yung mga financial modeling, et cetera, kung paano gumawa ng financial model, mga forecasting, yung mga hardcore talaga. So yun yung natutunan ko dun. Yun naman yung another skill sets na na-develop ko kay Neuron Credit. Kasi yung spreadsheet, pinag-aralan ko yan nung naroon ako sa Moneymax. Ngayon, yung advanced naman na level, yun Yeah, yung natutunan ko na kay FMBA. Neuron Credit, which is Mm. through FMBA. So, You irrespective yan kung anong industry. Oo. So just for our listeners, no, for the benefit, FMVA stands for Financial Modeling and Financial Valuation modeling, Analyst. So financial I myself analysis. is an FMVA po. So yun po yung kailangan kasi when you say financial modeling, ito po yung parang gagawa ka ng, syempre naisip mo yung negosyo mo, gusto mong mag-launch ng business, tapos gusto mong malaman ano yung financial impact ng mga naiisip mong setup, di ba, or scenario. Magkano ba yung benta mo na forecast mo for next year? Magkano yung mga expenses na kailangan mong bayaran para sa pagtatayo ng business mo at pag-ooperate nun? At magkano yung cash flow at the end of the day, cash flow impact importante, di ba? So, yun po yung sinasabi ni Bren. Ngayon po um, kung may kailangan po kayong service on the financial planning and modeling, no, or anything finance or accounting related, I also some business plan preparation. So ginagawa po natin 'yan dito sa Kasiopao. PM lang po kayo. Nag-plug lang ako, Bren, ng konti. Naalala ko lang. Yan, Oo. sure. Yeah. Pero yun nga, Je- siguro ah, on your experience din, importante, no? Importante yung meron kang financial management titingnan mo siya kasi at the end of the day, a successful business is being measured on the cash it Numbers. brings. Oo. Oo, siyempre lahat naman ng every business is about numbers, 'di ba?
So talaga importante yang may knowledge ka sa financial na business. Then yun nga, going back to your question, yung mga skill set. So I think aside from knowledge in finance business or knowledge dun sa yun yung una, yung kung ano yung knowledge mo dun sa business na papasukin mo. Then second is yung knowledge mo kung paano i-operate yung business mo. Or in myself, Yan, I importante yan, defined it oo. as operational skills. So, dapat kasi ito yung para sa akin yung two core skill set na kailangan mo when you start when you s- or when you decided to start your own business. Yung meron ka nung operational skill set na kailangan, ibig sabihin nito, ano ba 'tong operational skill set na 'to? Ito yung kung ano yung core ng business na papasukin mo. Like, for example, magtatayo ka ng restaurant. So, dapat may knowledge ka dun sa operation ng restaurant. Then, siyempre, aside yun, yung nabanggit ko is yung sa pagdating naman sa financial, somehow you understand yung numbers ng business mo, kung paano tumatakbo yung numbers mo. Eh, So, paano hindi kung naman Bren, question necessarily lang. Paano yes, kung talagang ano, may mga kababayan kasi tayo na talagang wala na silang time to or di talaga nila forte yung numbers, no? Or wala na silang ano yung mga alternative na pwede mong ibigay? Pero sobrang galing nila sa operations, talagang mga manager oo. sila I or think meron silang business. What will you advise? For those who doesn't have time para ano na yun, kasi nga, yun nga, sabi nga nila wala naman talagang one man team, 'di ba? Sabi nga nila. So, importante meron ka ng isang skills, pero pagdating dun sa isa is you can outsource always. Nandiyan si Kasiopao, nandiyan si Mr. J. Olos, kunin niyo yung service niya for financial advice, 'di ba? Pero at the end of the day, yung operational skills, hindi rin maibibigay naman sa inyo ni Mr. Oo, Olos 'yan oo. or ni Kasi Kasiopao that is kasi something na ikaw ang papasok niyan, oo. nasa iyo 'yan, eh. Papasukin mo yang ano niyan, eh, yang venture niya 'yan, eh. So ikaw yung ano diyan, ang ibibigay sa'yo ni Kasiopao or ni Sir J is yung sound advice based dun sa financial, analysis na gagawin niya. Oo. Based dun sa output ng financial analysis na gagawin niya. Pero at Mm. the end of the day, yun nga, aside dun sa operational skills mo, of course, yung decision making mo rin is importante Oo. na present din siya. Kasi actually even yung mga malalaking companies and you know naman, no? So I work with a lot of listed companies here in the Philippines. Even po sila before they launch a new line of business, for example, or a new company, they even themselves are mga eksperto na yun, ha. Sige, name na natin yung mga top CEOs na yan, yung mga nababasa ninyo sa mga sa mga dyaryo. Even themselves are actually engaging or outsourcing the financial planning part to these experts, no? So Yes, correct. that's basically, pero syempre yung implementation nun, yung operational aspect nun, sa kanila yon, di ba? Like Nasa inyo. oo, ang Mm, importante lang kasi yun nga, because sobrang as we know na as an entrepreneur, talagang busy ka sa day to day ng business mo. Uunahin mo talaga 'yan, no? Maayos yung business mo, yung benta mo, kumusta na, yung mga management mo sa tao mo, and also yung mga suppliers mo. And that's 100% na talagang kailangan pag nagsisimula hands-on ka doon. Now, kung talagang yung expertise mo is yun, I mean, we cannot, hindi na, wala namang, sabi ko nga kanina, wala namang eksperto sa lahat, di ba? You can always tap an expert to help you on the skill mm, set na medyo lacking ka pa. And then over correct. the time, you can also gain that knowledge as you communicate or engage with this expert. So, yun, ganun ko siya nakikita. Malaki man yung mga businesses or even maliliit. At saka, wag niyo kong panghihinayangan yung fee, di ba, Bren? Kasi minsan marami nagsasabi na, Yes, totoo yan. parang hindi, ayoko nang gumastos pa, aralin ko na lang to, trial and error. Anong masasabi mo dun, Bren? Actually, yan ang 'wag na 'wag niyong gagawin, yung manghihinayang kayo dun sa ibabayad niyo. Kasi remember, kung dapat kasi identified mo kung ano yung kailangan mo, eh. Kung ano yung kailangan mo, which is alam mong makakatulong ng malaki sa business mo, grab it and pay the people na kinuha mo para gawin yung Investment services na naman yun. yun eh. It's an investment. Hindi mo puwedeng sabihin na, ganito lang gagawin niyan. Kung ganun lang pala yung gagawin niyan, ba't hindi na lang ikaw gumawa?" Ako, ise-share ko lang talaga 'to. Yung isa sa mga kasamahan ko nun sa Money Max, which is si Alan.
So, isa siyang analyst na gumagawa ng mga back-end ng mga spreadsheet and everything. So, share ko na sa inyo, yung sa financing business ko, nung nag-start ako, puro spreadsheet lang ang gamit ko. Okay, smooth tayo. Spreadsheet, marunong ako sa spreadsheet, alam ko yan. Pero nung lumalaki na yung business ko, mga kasiopaw, hindi na siya kayang i-handle ng spreadsheet. So, yung processing Madami na. ko, oo, dati, sabihin ko sa inyo, ang processing ko mula sa pag-take ko ng orders ng customer ko, pag-record ko, etc., nasa 13 to 15 steps yung kailangan ko i-process para ma-i-launch ko lang yung isang customer ko or para ma-i-process ko yung isang customer ko. Pero nung siyempre galing tayo startup company, ang natutunan natin is always streamline yung process. So, I decided to hire, yun nga, si Alan na ayusin niya yung setup namin, which is more on the back-end side. Kung paano namin gagawin, kung paano magpa-process sa back-end yung data ko. So, ito, importante ito mga kasiopaw, is yung data mo, kung paano mo siya pinaprocess. So, yun, I hired an expert. Sabi ko nga sa inyo, mga kasiopaw, marunong ako sa spreadsheet. I can say I have an advanced skill sa spreadsheet. Pero itong particular skill set na to, iba naman to dun sa needs ng business ko. So hindi ako nag-hesitate, I paid them kung magkano yung hiningi nila sa akin, nag-invest ako. So ngayon, sobrang smooth ng process ng operations ko. Pagka may customer ako, ire-record ko lang, by the way, web-based na yung processing ko. At ang data ko, lahat nakabato na sa cloud. Wala na akong data na hard copies, wala na ako sa hard drive ko na data, everything is in the cloud. So, yun ang isa sa importante mga kasiopaw, yung 'pag tumatanggap tayo ng customers, alam natin kung saan din napupunta yung data natin. Yun nga, 'pag magra-run ka ng business, yun kaya diyan kayo matutulungan ni Jay Olos pagdating sa planning ng business niyo and Thanks everything. for Hanggang endorsement sa ah. operational hanggang sa operational side, tutulungan kayo niyan kung paano yung mga pag-i-streamline ng process, everything. He can even recommend some people din na Yeah, the puwedeng network tumulong sa impact. inyo. Oo. Oo, Yeah. kasi Oo. importante rin 'yan, talaga may mga network ka rin. Yung mga specialized special body of knowledge na nire-require, like for example, syempre lahat ng negosyo subject to tax yan. So as an entrepreneur, syempre alam mo basahin mo pa yung voluminous na National Internal Revenue Code Oo, para kaya lang nga eh. malaman yun, di ba? So kasama na Puwede na kayo yun. mag-hire. Ingat na lang din sila kasi lalo na ngayon online, no, maraming nagpo-post as Kaya expert. nagpapanggap na so-called expert, pero do'n na tayo sa totoo. uh, Dito na tayo sa kasiopaw, 'di Oo. ba? Salamat, Mga salamat. kasiopaw. Just to share with you po, no, si Bren po is talagang pinag-uusapan nga namin offline yung yung mga financials niya. At talagang I don't have to name the numbers but it's really growing very fast. So hindi na po niya kailangan magtrabaho. Yun na lang ang masasabi ko. I-she-share ko na po, ganito po 'yan actually mga kasiopaw. I started yung business, yung financing business ko nga ng with a 500,000 capital. So yun, nag-start ako noong June 13. I can still remember, dalawang customer yung prinocess ko noong June 13, pero I was able to close 5 units ng sewing machine. So yun yung unang-unang sales ko nung June 13. So as of sa September 30 ko na financial data ko. So yung accumulated net income ko po is nasa 1.2 million Wow. na. So in just a matter of months Then na bumalik yung kapital 3 mo. 3.5 months. Wow. So, yun nga. Tapos, 'di ba, as mentioned earlier, with the 500 million capital, yung total assets na po nung business is nasa 3.6 million 500,000, na. hindi 500. Yung sorry, 500,000. So yung net assets yung total assets na po ng business is nasa 3.6 million na as of September 30 in Baka may 3.5 nakikinig pong mga months. diyan mga investors kung gusto niyo mag-invest kay Bren. Recommended 'yan. Actually kasi ito yung mashi-share ko, Siyempre nung nag-start nga ako ng business, 500,000 yung capital ko, hindi enough yun. So what I did is, seek ako or naghanap ako ng mga credit investors. So I paid those credit investor a fixed amount of interest every month.
So may interest akong binabayaran. So yun, nakatulong sa akin yung mga credit investors na yun to roll the business. Then after 2 months nga or 1.5 months, I guess, nag-roll na maganda yung business. So yun, yung dalawang credit investor ko, I was able to pay them back kung magkano yung pinautang nila sa akin, at hindi na ulit ako nag-renew nung agreement namin kasi the business is rolling itself na. Sabi ko Oo, nga sa inyo, from bumabalik na. 500,000 total assets ngayon, the company has already 3.6 million total assets in just 3.5 months. That's So interesting, ah. ganun Kasi ka-exponential yung yung growth. oo, oo. So mga ka-siopaw, ang ganda nung naging pagsisimula ni Sir Bren, no? Kasi parang marami sa ating mga Pilipino is gusto mag-start ng negosyo, gusto magsimula kaya lang walang kapital. Actually, hindi mo naman kailangan na ng sobrang laking kapital. At kung talagang gusto mo ng kapital, hindi naman kailangan na manggagaling yan sa bulsa mo. You can use yung OPM na tinatawag, other people's money. So sa kaso ni Bren, Right. debt financing yung ni-resort niya, no? So he doesn't need to kumbaga share ownership with the investors, mga debt investors kasi to, pautang kasi 'yon. Which is a wise move kasi yun nga, debt is always cheaper than equity. So kontrolado pa rin niya yung company, tapos yung interest expense deductible po yun. Ngayon, ang mangyayari ngayon yan, yung tawag dito, pag nag-mature na, at assuming talagang ang ganda nung because of the financial expertise nga ni Sir Bren, na naibalik niya no yung mga inutang niya na yon, tapos ngayon kumikita na siya. So ang ganda nung nangyaring yon. So siguro ang another question ko, Sir Bren, is in terms of like ngayon very successful yung business mo. Do you think na kapag nagbumalik na sa normal, no, after the pandemic, do you think that is how do you see that affecting your current business? Um, Yun nga, ang kagandahan kasi ngayon nagpi-peak ang business. So I think after ng peak na 'to, magpa-flat na siya. Pero I'm not seeing it na parang biglang magiging, what do you call this, yung parang Parang magi-slope siya na bababa, biglang oo. babagsak siya. Hindi siya babagsak from where it started, pero what I can see is magpa-plateau na lang siya or mag-i-straight line na lang siya. Mm. So gano'n yung projection na nakikita ko, and based dun sa financial model naman na ginawa ko, even I'm projecting an average of 1 unit a day na mabenta ko, is sustainable yung business. So yun yung importance ng meron kang ginawang financial model. Well, yun nga, mga ka-siopaw, hindi naman natin sinasabi na kailangan ikaw mismong gumawa ng financial model mo para malaman mo or maintindihan mo kung saan patungo yung business mo. So as mentioned by Sir J. Olos, you can always hire someone who can do that for you. Well, in the case nga ni Mr. J. Olos, ni Mr. Kasiopao, you can hire him or you can approach him na mag-prepare ng mga financial model para sa inyo, para matulungan kayo and para maintindihan nyo kung saan papunta yung business nyo. Kasi honestly, kung wala tayo niyan, kung hindi natin alam kung saan papunta yan, mahirap na basta tayo susuntok pero hindi natin alam kung may tatamaan ba tayo or wala, 'di ba? So, ganyan kasi ang business eh. Oo. In terms of kasi nga ngayon, I mean, you are from fintech. I'm also up to now at the fintech space. And there's a lot of things going on, or this pandemic accelerated the adoption of mga online digital means, 'di ba? Where do you see Yeah. the business landscape in the field, especially for our part tayo ng SME, 'di ba? Especially for Mm. SMEs are heading, and how can the aspiring entrepreneurs or mga negosyante can take advantage of it? Honestly, mga ka-siopaw, yung pandemic parang nangyari yan para lang i-control ng konti ang mundo sa continuous na pag-grow nito. Pero sa ngayon, parang I can't barely feel yung effect ng pandemic kasi tuloy-tuloy pa eh. Yung online selling hanggang ngayon hindi nawawala. So, I think going back dun sa question ni Jay kung saan yung business landscape is continuous pa rin yan.
Maganda yung opportunity. Sabi nga nila, ang Philippines naman talaga is before pa nitong mangyari yung pandemic is isa sa mga emerging countries talaga na sabi nga nila hindi na raw third world country dapat tinatawag ang Philippines kasi sila na raw yung mga emerging markets eh. So consider with other countries dito sa Asia. So isa si Mm. Philippines doon. So talagang narito ang opportunities kasi narito yung narito yung business, narito lahat ng investors, so lahat ng tao. Yeah, So and also the pansinin niyo ngayon mga demographics, kasama. no? 100, ilan na ba Oo, tayo ngayon? 109 million Filipinos. Ang dami oo, na, di ba? actually malaking you can take advantage and one of the things na we can take advantage of is yung pagiging Facebook addicts ng mga Pilipino. Yeah, Sobrang yeah. they spend a lot of their time in Facebook and yun naman yung tuwan-tuwa yung ibang mga businessman. Pero I don't think na ano eh na after this pandemic magbabalik sa dati. Actually hindi kasi people have started to realize the benefits of digitalization din, 'di ba? Yes, Tsaka correct. really the internet of things ang tawag nga nila doon, digitalization. Um actually it brought down the and also level the playing field for everyone, especially para sa ating mga SMEs eh. So everybody has an opportunity now to it is actually a golden era of launching a business. So makikita nyo yung mga malalaki, yan si Facebook, yan sila, sino pa ba, yung mga, yan sila Google, yan multi-billion dollar They actually started in the Amazon, middle of crisis, di ba? Si Amazon, yan. oo. So that's a good opportunity. Kasi kapag nag-revive po ang economy, kasama ka dyan. Kasama ka diyang Mm. kasi yun nga, nakapag-start ka na. Sa kaso ni Bren, for example, nag-launch siya in the midst of a pandemic. So, kung ako yung Weird ano? kung ako yung investor, sa totoo lang, actually, sabi nga ni Mark Cuban, gusto niyang sa isang tweet niya yun and na-publish sa CNBC na article. Ang sabi ni Mark Cuban, look for investors who have the guts, look for entrepreneurs, is addressing to the investors. Look for entrepreneurs who launch their business in the midst of this pandemic kasi they have that resiliency, and kung talaga magiging successful pa sila, then that is the right kind of entrepreneur and also company na magiging profitable ka. So, yung mga katulad po yan ni Bren. So, kung may mga nakikinig po na mga kaibigan ko sa private equity tsaka venture capital, kung gusto nyo makilala si Bren, PM nyo lang ako. So, yeah. Actually, i-share ko na rin ano, 'di ba? Since I can see the business how successfully grows um exponentially grows. So I'm actually already in the verge of diversifying yung business. So Wow. I'm considering a build and sell business. So basically establishing a real estate business. So hindi naman po ako yung contractor but rather it's basically a selling business. Magpapatayo lang kami ng bahay, ibebenta namin yung bahay. So yun, I'm in the verge of preparing everything para dito sa business na to and eventually looking for for possible investors din. Kasi we can see yan Send ang me isa your sa pitch deck, na-realize. pare. Mag-i-invest ako. Oo, Charot. sure. Kasi yan ang isa sa na-discover ko, to be honest mga ka-siopaw nung ako naman yung kasi by the way yun nga na-mention ko kanina, medyo nakapagpundar na po tayo ng lupa in a short period of time. So, yun Galing. yun. So, during that time na naghahanap-hanap po ako ng house and lot, bahay, so nakita ko yung needs at ang dami talagang Pilipino na gustong magkaroon ng sariling bahay. So, yung entity na 'to na ipu-put up ko po, ang objective po nito is to help Filipino families to have their own dream house. Marami tayong OFW na listeners eh. So later on yan, Opo. yan po ang ma-offer ni Sir Bren sa inyo, no. So definitely looking forward tayo diyan, sir. So yeah, actually marami pa tayong pwedeng pag-usapan, no, pero we're running out of time. Ah, Ano lang, last question is what is your, you call it, parting words of wisdom or advice para dun sa mga kababayan natin na alam mo na marami ngayon na-retrench sa trabaho because of the pandemic, tapos yung mga katulad nating dating OFW na pauwi na rin dito, wala ring trabaho. And ngayon nag-iisip siguro sila na gusto nila magnegosyo. What
advice or words of wisdom can you give to Okay. Siguro yung advice ko is, don't just start a business because it's the hot deals or yun yung hype ngayon. Honestly, lahat ng hype paulit-ulit lang yan, eh. Kaya 'wag po tayong papasok ng negosyo na kasi yun yung hype or yan yung sikat ngayon. Kasi tandaan po natin, eventually mawalalaos din po yan kasi 'pag nalaos yan magiging affected din yung business natin. So, start a business that you truly understand and of course, know your passion. Kung yun po yung naiintindihan yung negosyo, for example, marunong kang magluto, then why not start your catering business or start a small restaurant, 'di ba? Yun yung passion mo, yan yung naiintindihan mo. So, even if sa'kin, para sa'kin, kung ano yung bagay na na talagang gusto mong gawin, yun yung sa tingin ko, dun mo i-focus yung sarili mo. Ngayon kung kulang yung learnings mo ron, develop your learnings, pag-aralan mo para mas maintindihan mo siya. Kasi importante is nandun na yung passion sa'yo, eh. Kasi mahirap yung wala yung passion, pipilitin mo yung sarili mo sa isang bagay lang. So mas maganda yung ah, naroon na muna yung passion, then intindihin mo na lang eventually kung ano yung mga kailangan mo pa. But just to clarify, siyempre may naiintindihan ka na rin dun sa bagay na yun. Hindi completely naman na wala kang understanding dun sa papasukin mo. So yun, yun nga sabi ko nga kanina, accounting talaga is not my passion naman. Sabi ko nga, 'di ba, nung inoffer sa akin ni Sir Jay yan, talagang sinubukan ko lang. Pero ang passion ko is yung, magpatakbo ng negosyo dahil family businessman naman kami, yung mga parents ko is, a vendor nung araw. So yun, natutunan ko magnegosyo, natutunan ko makipag-usap sa tao. Then nandun na yung passion ko kung paano gumawa ng sales, ganyan. So nakatulong lang talaga kung paano ko natutunan yung numbers. So again, parting words ko, huwag kayong mag-umpisa ng negosyo dahil yun yung, uso. Umpisahan niyo yung negosyo na dahil yun yung gusto niyong gawin at naiintindihan niyo. Kasi yan yung long-term goals. 'Pag yung hype lang ang pinasok mo, more and most likely magiging short term lang yan, eh. Pero if we're looking for a long-term goal, siyempre dun tayo sa passion natin at dun tayo sa gusto natin. Yun Alright. yun siya. Wow. Napakagandang advice po nun. So sana po marami po kayong natutunan mga kasiopaw. Thank you so much, Sir Bren. Actually ako, marami ako natutunan. So yun. So Tama. maraming salamat, Sir Bren. It's very nice to have you on our Kasiopaw podcast. So actually pangalawang guest pa lang kita. More to come. Ah, it's Oo. it's an honor actually, it's an Oo. honor, to be honest para ma-feature dito. Kasi ang Kasyopo is, creating a very good content, siyempre for the sake of its, listeners. So, to be included here it's really an honor para sa akin. Kasi hindi ka mapipili dito kung hindi nakita ni Sir Jane na talagang, worth it Oo yung nga. Ako pa ba? story mo to tell. You Oo. have an eye pare, 'di ba? Oo, sige. Mga Alright, kasyopaw, alright. maraming salamat po sa inyong lahat and until our next episode. Ciao!